Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. And today, mag-unbox tayo ng Fairylights. So, nabili ko to sa Shopee. Ang pangalan ng shop niya is sinshan.ph. And galing siya sa Shanghai. So yun, medyo seryosong ating setup ngayon kasi dito kami ngayon sa work ni Shell. And papakita namin sa inyo yung paglagay namin ng Christmas lights or ng fairy lights. So, bago yun, ito, let me just share na nabili ko to ng 92 pesos each. So, from 192 siya, naka-sale siya ng 92 pesos na lang. Okay, let's start. So, yan, let's unbox this with the scissors. So, let's be careful. Baka may masira tayo sa loob. Yan, nasira. Yan. So, mga kinuha kong colors ay pink, yellow, green, blue. Yan. So, bakit pink, yellow, green, and blue? Para sa mga cabinet namin. So, pakita ko lang sa inyo. So, green na lights para sa green na cabinet. Yellow para sa yellow na cabinet, and pink para dun sa isa. And of course, yung blue para sa kwarto ko. So, eto na siya. Yan. Ganito pala itsura niya. Meron siyang, kailangan natin ng battery. So, hindi pala natin siya kagad ma-check. So, para siyang alambre. Ayan. Oo. At may libre pa siyang freebies na sticker. Oo. So, eto na siya, guys. So, hindi ko alam kung paano namin matetest kasi nga wala pa kaming spare battery dito. So, siguro later, I'll show it to you na lang. And abangan yung aming part 2 ni Shell. So, ang kailangan pala natin dito ay 3 AA na batteries. So, pwede nyo gamitin yung rechargeable or yung mga nabibili sa mga hardware store. So, update ko kayo later or tomorrow kung nalagyan na namin ng battery. So, may kasama pang postcard si Mayor. Nakalagay dito, "Dear customer, thank you very much for your shopping in my store. We are very dedicated to serving each and every guest well. I hope you could be satisfied with our services and products. If you have any problems, contact us at once. We will definitely solve it out soon. We can resend the new items or refund through a negotiated settlement. Please be sure that we will try our best to solve the problem. I hope you could leave a 5-star rating for us. It is very meaningful to us. I hope we could do business in the future. The next time, if you buy from my store, you can give my 10 products like. I could give you a coupon or discount, depends on your quantity. Wish you a nice day. Best wishes to you and your family." Wow, may pa-coupon pa si Mayor. So, ayun guys. Meron akong 3 battery dito. Yung 2 rechargeable, yung isa hiniram ko sa remote control muna namin. So, let's see kung gagana ba tong mga to. So, I'll let you know. So, lalagay ko muna yung mga battery bawat isa. And papakita ko kung ano yung mga kulay nila. So, eto na yung yellow, guys. So pretty. So, eto yung battery. Hindi ko na lang muna sinarado. Ganda, no? So, this is pag may lights on. Kita ko naman pag lights off siya. Yan. Very nice. Ang Christmas talaga yung feel niya. Or pang kwarto. So, kung feel mo magpa-photoshoot, lagay mo lang sa leeg mo. Like that. Umaarte. Guys, parang twinkling of the stars. Very nice. Moving on to the next color.
So, let's see. Ito naman yung next. Ay, hindi siya gumagana. It's not working. So, with this working, pinagpalit ko lang yung dalawang battery dito sa gitna. Ang very nice ang color. So, let's see pag naka-turn off yung lights. Cute color pink. So, I think pwede rin to sa mga costumes, pag may mga cosplay, or theater plays, pag kunwari gusto mo magmukhang fairy or goddess na umiilaw-ilaw ka. So, you can wear this ata in a costume. And it's safe kasi, de battery lang siya. Okay, let's move on to the next color. So, let's try naman yung green. Wow! So, ito may pagka-light green color siya. Parang mint. Very nice. So, try natin without the lights. So cute. Napaka-refreshing sa eyes. So, it really works. So, yung pinaka-last kasi, gusto ko ilagay dito sa taas ng kwarto ko. Which is the color blue. So, excited na rin ako na makita nyo yun. So, eto na guys, yung pinaka-last. I'm excited kasi ito yung gusto kong ilagay sa kwarto ko. Which is color blue. Ah, hindi gumagana. Wait. Okay, ulit. Tada! So nice. Nagkamali kasi ako ng lagay ng battery, so I have to repeat it. So, try natin ng walang ilaw. Yan. So cool. Color blue. Blue is the color of the day. So, pag matutulog ako, ito na lang ang bubuksan ko. Para at least parang nakatingin ako sa night sky. And para may holiday vibe naman yung room ko. Bukas papakita naman namin ni Shell paano dito sa optical and then sa room ko. So, wait for it. So, eto na siya. Cute, no? So cute. So amazing. Gusto ko na hiramin tong battery tapos palitan ko na lang bukas para malagay ko na sa kwarto ko. Ang galing. Nakakaaliw. So, hindi ko lang alam gaano to tatag. So yes guys, nakabili na ako ng AA battery sa Daiso. So malalagay na natin mamaya yung Christmas lights namin or yung fairy lights sa mga cabinets. So watch nyo yan. So eto na guys, nalagyan na namin ng battery yung tatlo. How nice! Ang ganda. So, lalagay na po namin ni Shell yung fairy lights. Unahin muna natin sa green na cabinet. So, sa corners ng cabinet. Ito po si Shell. Yehey! Maglalagay. Ayan, naayos lang namin. 10 feet kasi ito eh. Ang haba masyado.
Ayan guys, tapos na rin finally. So, ang ganda ng pink din, pa-zigzag. Very good. Nagtatago na po siya. Yung sa yellow, sa letter S, or pa-S. Basta pa-S. Yung green, simple lang. Okay, next naman natin guys, yung sa room ko mamaya. So, eto naman guys, yung sa kwarto ko. So, yan. Okay ba? So, there you have it guys. If you like this video, please give it a thumbs up sign. And I hope makapag-subscribe kayo sa channel ko. And please share if nakatulong din po ito sa inyong video na ito. And God bless you guys. Hope you enjoyed this video.